Okay, magandang araw sa atin mga ka-scooter. Tayo ay magtatanggal ngayon ng pintura sa kaha. Ayan, natanggal na ang iba. Oh, natanggal natin ang buo. Papakita ko sa inyo kung anong aking ginawa para matanggal itong pailok siya at ang pintura lang din kalog-kalog. Tanggalin natin para mapintahan natin ang tawag dito, yung urethane, yung pangkotse. Tanggalin natin ang mga pintura. Okay. Okay, atin na simulan. Para kumawang ang pintura, papainitan natin yan. Dito muna tayo sa sulok na rin. Papainitan para matuklap ng ayos ang pintura. Heat gun lang ang sagot. Makikita natin bubulaya ang pinturang yan. Sabihin kawang na. Gala lang ang painit para hindi masunog. Utay-utay lang pag papainit para masama naman pag lahat pinainitan mo, hindi mo lahat mababaklas agad. Yan na, nabukol na. Makikita nyo. Yan na. Bukulan na. Yan. Nakakawang na pintura. Okay, yan muna. Baka lumamig agad. You know, kalay sticker lang. Siyempre gagamit din kayo ng pantuklap, cutter o basta matalas. Tapos kahit kamay nyo na, oh. Basta kumawang na. Ay, kalay sticker. Kahit nga kuko. Ito nyo gayan. Masama na ang kaha. Kuwari kinudkud dati. Oh. Kapal ang pintura kaya garne. Ngayon lang, papainitan, tapos hanggang sa kumawang, hindi, tatanggalin na. Peel off na. Tutuklapin na. Mata niya. Yan na, oh. Parang sticker. Palali lang sa pagpapainit, baka ma-deform. Matrabaho, time consuming, sadya. Dapat talaga ipaglaanan ng oras. Kung maganda ang kaha pa, pwedeng i-restore kahit hindi na lang pintahan. May nakikita ko sa mga group na pinupunasan. Magagaling nga. Si Boss FJ Garage yata yun. Ano kaya ang ginagamit ni Boss FJ Garage? Boss, baka may bubulong mo naman. Baka naman. Okay, painitan ulit natin.
Okay, yun na. Tanggal lang mga pintura. Pero hindi kalinisan. Dilihay na lang at re-repaint na lang ng flat black. Simulan na natin ng espada naman. Alright. Okay, tanggal na mga pintura. Kung tumitira pa, idilihan na lang gagawin. Bye-bye sa kaninang garne. Yung pintura. Tatanggalin lang natin pintura na sa kanin. Tapos nagawin mga sticker, sticker na lang kami dati. Carbon sticker, nakalitunay. Ay, bumili yung labit. Gusto ko ng labit. Okay, kasi bibili ng batong-batong ng bibili ng labit. Bakit? Saan yung labit? Puro beder. Oo, dapat ganyan yung lamin nyo. Pag ako yung gano'n akong labit, hindi lang may tindi. Parang yung ginagawa doon. Na
Pagkaunit na yun. Natakali. Okay, medyo malinis na. Ito na lang. Dibdib.
Nabulisi ka ng pulis na yun. Hindi, yung ano, binari. Matanda. Yung trending. Paano sabi ng bata yan, ano? May father is a policeman.